7A, Sibol Tagumpaning B. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpaning B. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpaning B. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpaning B.
Ang panalangin ni Jesus sa kanyang mga alagad. Ang mga bagay na ito ay sinalita ni Jesus, at sa pagtingala ng kanyang mga mata sa langit ay sinabi niya, Ama, dumating na ang oras. Luwalhatiin mo ang iyong anak upang ikaw ay luwalhatiin ng anak. Gaya ng ibinigay mo sa kanya ang kapamalahan sa lahat ng laman upang bigyan niya ng buhay na walang hanggan ang lahat ng ibinigay mo sa kanya. At ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makilala nila na iisang Diyos na tunay at siyang iyong sinugo sa makatwid bagay, si Jesucristo. Nalhati kita sa lupa, pagkaganap ko ng gawa na ipinagawa mo sa akin. At ngayon, Ama, luwalhatiin mo ako sa iyo rin ng kalwalhati ang aking tinamo sa iyo bago ang sanglibutan ay naging gayon. Ipinahayag ko ang iyong pangalan sa mga tao na may binigay mo sa akin mula sa sanglibutan. Sila'y iyo at sila'y binigay mo sa akin at tinupad nila ang iyong salita. Ngayon ay nakakilala nila na ang lahat ng mga bagay na sa akin ay binigay mo ay mula sa iyo. Sapagkat ang mga salitang sa akin ay binigay mo ay binigay ko sa kanila at kanilang tinanggap. At nakakilala nilang tunay na nagbuhat ako sa iyo, at nagsipaniwalang ikaw ang nagsugo sa akin. Dinadalain ko sila, hindi ang sanglibutan ang dinadalain ko, kundi ang mga sa akin ay binigay mo sapagkat sila'y iyo. At ang lahat ng mga bagay ay iyo, at ang mga iyo ay akin, at ako'y lumalhati sa kanila. At wala na ako sa sanglibutan, at ang mga ito ay nasa sanglibutan, at ako'y paririyan sa iyo. Amang banal, ingatan mo sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin, upang sila'y maging isa na gaya naman natin. Samantala ako'y sumasa kanila, ay iningatan ko sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin, at sila'y binantayan ko, at isa man sa kanila'y walang napahamak, kundi ang anak ng kapahamakan upang matupad ang kasulatan. Ngunit ngayon ay napaririyan ako sa iyo at sinasalita ko ang mga bagay na ito sa sanglibutan, upang sila'y magtamo ng aking kagalakang ganap sa kanila rin. Ibinigay ko sa kanila ang iyong salita at kinapuotan sila ng sanglibutan, sapagkat hindi sila taga-sanglibutan, gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Hindi ko idinadalangin na alisin mo sila sa sanglibutan, kundi ingatan mo sila mula sa masama. Hindi sila taga-sanglibutan, na gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Pakabanalin mo sila sa katotohanan, ang salita mo'y katotohanan. Kung paano ako iyong sinugo sa sanglibutan, sila'y gayong ding sinusugo ko sa sanglibutan. At dahil sa kanila'y pinabanal ko ang aking sarili, upang sila naman ay magpakabanal sa katotohanan. Hindi lamang sila ang dinadalangin ko, kundi sila rin naman ng mga nagsisisampalataya sa akin sa pamamagitan ng kanilang salita. Upang silang lahat ay maging isa, na gaya mo, Ama, sa akin at ako'y sa iyo, na sila na may sumaatin, upang ang sanglibutan ay sumampalataya na ako'y sinugo mo. At ang kalwalhatiang sa akin ibinigay mo ay binigay ko sa kanila, upang sila'y maging isa na gaya naman natin na iisa. Ako'y sa kanila at ikaw ay sa akin, upang sila'y malubos sa pagkakaisa, upang makilala ng sanglibutan na ikaw ang sa akin ay nagsugo, at sila'y iyong inibig na gaya ko na inibig mo. Ama, yaong mga ibinigay mo sa akin ay ibig ko kung saan ako naroroon, sila naman ay tumuong kasama ko, upang makita nila ang kalwalhatian ko na ibinigay mo sa akin, sapagkat ako'y iyo na inibig bago natatag ang sanglibutan. O Amang Banal, hindi ka nakikilala ng sanglibutan, ngunit nakikilala kita, at nakikilala ng mga ito na ikaw ang nagsugo sa akin. At ipinakilala ko sa kanila ang iyong pangalan, at ipakikilala ko
upang ang pag-ibig na sa akin na inibig mo ay mapasa kanila at ako'y sa kanila. Mamaya pata mo po. Sakdal ang mayestrong kaya kaming igpa. Igpangin nga ba kayo ti Diyos ko, miras na naman po yung kikim pamanyamba, ang pong pamipuri, yung banal mong lagyo, nga ba kayo ti Diyos ko. Pasalamatan na kang alang hanggang kapupusan, pabalasang karing pagkalog mo pong kabiratang. Makanyan makiya pa pong tanbagya pang lalong mayigit makagawa ang pong makapanuparan karinting kaming tungkulan kaya ka. Igpangin nga ba kay ti Diyos ko nung ninuman sa po kaya kami. Yung ating bitbita problema o kapanandaman. Diyos ko sana po igpa. Bendasyonan mo kaya ngan po. Hapisan mo kaya ngan pong lihim kaya mapagpala mong gamat ban kanita. Makanyan la pong yapon Diyos ko metong lang menu para ng pong memito karimburi mo. Iguang may po itang gamat mong mananapisan mo ng pong limban kanita. Tanggap la pong sika na ng pong kapadanan. Karin-karya lang balang sarili. Ginawang ini nga ba kay ti Diyos ko, hanggang naig pa. Iningkya kaming kapatad. Pinili mo karing dakal. Matuwa man ang pong anak Diyos ko. Diyan mo pong sikanan. Malusog ka pa ni kakatawan. Diyos ko ang ini nga ba kay ti galwando po rin banadan tungkulan na ibating dosa po. Din karya lang balang sarili karing tinggap dang tungkulan kaya ka. Igpa, sana po ngayon luklukan niya po iluklukanan ng kalam Diyos ko. Saragoy pa itang upayang paibat kaya ka. Ika po yung manimuna ang pong mamilatan ban kanita. Diyos ko, itasablang bagi. Manya rog ni balita ang pong ituro kaya kami ding mayap yung gawan na ikasulungan ng kaya kasalpantayanan. Igpahangin nga ba kay ti Diyos ko, hilapuri at rin kaya dalangin kaya kang pong samo. Diyos ko, sa po tanggapan mula. At tanggapan mineman po itang malmong biyendes, wanang po ang pamipala, manibat, wanang po ang pamipala, manibat ng ini, hanggang man poging wakas. Iyan asa po. Salamat po.
Maikling pagpapaliwanag sa simulain ng Espiritismo. Ang Espiritismo ay karunungang nauukol sa uri, simula at patutunguhan ng Espiritu at sa pakikipag-ugnayan ng daigdigang nakikita sa daigdigang hindi nakikita sa pamamagitan ng talaytayan o medyum. Patungo sa Diyos sa pamamagitan ng karunungan at pag-ibig. Sa labas ng kawang gawa ay walang kaligtasan. Mayroon lamang iisang Diyos na walang hangganan, di nagbabago, makapangyarihan sa lahat, makatarungan at puspos ng pag-ibig. Ang lahat ng tao ay pantay-pantay at magkakapatid sa mata ng Diyos. Ang batas ng Diyos ang sumasakop sa lahat ng bagay at sa bawat pangyayari at ang umayon dito ay siyang tunay na relihiyon. Ang tao ay may pansariling pananagutan sa lahat at bawat paggawa niya, mabuti man o masama. Ang pag-ibig sa Diyos at sa kapwa ay siyang pinakadakila at pinakamataas na katuruan. Ang espiritu ng pansamantalang nagkatawang laman o tao na siyang kasangkapan sa kanyang pagkasulong. Mananatili ang sariling pagkatao o kaangkinan ng espiritu pagkatapos ng tinatawag na kamatayan. Ang pagsulong tungo sa kasakdalan o kabanalan ng espiritu ay bukas lagi na sa lahat at bawat tao. Ang pakikipag-ugnayan sa mga banal o mataas na espiritu sa mga tao ay isang katotohanang napatunayan na ng mahabang panahon. Ang mga kaloob o biyaya sa panggagamot at pangitain na nasusulat sa Biblia ay may kabanalan na ipinakikilala ng medyumidad.
makisabing mayap, kingarapan ng Diyos, ay ating tapat apamanisi, malinis sa puso, ating kapayapan, ampon katapatan. Ing Diyos, makisanmetong ya, ampon pakiramdamana, ingke kayong karalungan. Uling nung nanong ing sidya ning balang tao, itimurin ing mipagkalugkaya. Ing upaya na, ampon kalam na, ning ginuta mong Jesucristo, sana ing manatili ampong magparati, karing balang kasarilinan. Ing alang anggang pamipasalamat, ing ginuta mong Jesucristo, tuluta na sa ning mayupayang Ginoo. Aking banal, ake kayong pamitipon, ay ti panimunana, ning kayang kayupayan. Ampong wagas akalam. Banting upayang, ninuman ingati yung dinalo amigpagal, alinakad, keti eskwelahan ng biye, mirinan lang, sikanan, ampon kapayapan, king karelang kasarilinan. Tulutan na sanitang mayupaya, ing ibalabal ne ing kayang lugod, at mamaleya, kareng balang ati yung daramdam. Uli na pablasang, ing taong, kabang at tiyong mabibiyeketi sulip, dakal ing ati yung kayang dalanan, akaligaligan, kapag subukan, kasakitan. Dapat, kerakngan, karing sablang tao, nung daratang man, itingati yung kagipitan, kinguli na ning karelang kasalpantayanan, itiya ing karelang maging tunek kambilan. Kinguli na nitang karelang kasalpantayanan, pamikiyagom, pamisanmetong, itiya ing manintun lunas, ababye lunas, karing sablang ati yung daratang. Kapamilatana ning kaya kayong kasalpantayanan, ing kabalwanan ning tao, nung manyawa dia, ketang metong nga Diyos, iti mipakibatan niya. Inguli na ning kaya kayong kasalpantayanan, kapanaligan, kaya kayong pamanalangin. Ing Diyos, ing mamatnube, ampong mamablas, king sablayong kayadwanan. Uli na pablasang, ing pamanalangin, iti metong yang dalan, akaparalanan, banting upayang, makipag-ugnayan niya, ing tao.
kapamilataning kayang pamanalangin, pamanalig, ing taong malyariyang makipag-ugnayan. At kinguli na ning pamag-ayuno, iti yaing kaparalanan, banting upayang makisan metong ya ing Diyos ke kayo. Dapat, ing pamag-ayuno, iyapin niya itang italagaye ing balang sarili yung kingmit mong ating kapayapan, ating kalinisan ing balang ke kayong puso, ating tapat apamanisi, pamagpakumbaba, ampon katapatan. Banting upayang lubos yang maging matibe, ing pundasyon na ningke kayong kasalpantayanan. Huli na pablasang, ing pamagayuno, iti metong yang panlinis, king tao. Metong yang babiesi kanan, ampo pang puwersa, king balang ke kayong kasarilinan. Iti babye yang tetagan, banting upayang maging matalik ya, ing pangatalan nyo, ing pamaniwalayo, king ke kayong kasalpantayanan. Pamilatana, ning ke kayong pamanalangin. Dapat, kinguli na nitang ati yung kabiasnan, kautusan, pamangan, tinaping alang lebadura. Ing taong malyariyang munyetula. Pablasang in Diyos, tulaya, ampon kapayapan niya. At akit yu ing kayang tula ampon kapayapan, nung ing sablang kautusan kaya kayo yang luguran. Daptan, ampon tuparan ing sablang katutuan. Pablasang, ing tula, ampon kapayapan, itiya ing simula, nitang pamisasan metong makipagsan metong makipag-ugnayan ketang metong a Diyos. Dapat pakatandanan niyo, ninuman, ing mitmo king kalingas-ngasan a puso. At alang katahimikan, ing kayang kaisipan, pakatandanan niyo, ing Diyos kapilanman, makisan metong kay kayo. Ing Diyos, makyabe, ing taong makayato pilublob. Ing Diyos, mayupayaya. Ing Diyos, manuknangan niya, ampon manatiliya, kareting ating ganap, amalinis a puso. Nuwan niya, ing ating malinis a puso, ing Diyos, akit niya. Pistat man, libutad na niting atiyong kaguluan, kaligaligan, kasakitan. Dapat kapamilatanin kaya kayong kasalpantayanan, ake kayong pakyaguman, iti babiyeyang sikanan, tetagan, kingke kayong kasarilinan.
Ulingin Diyos, kayang kayo po yan, ibabye na karet ang biyas ang tanggap, ang popang marap. King sablang ligalig, ampon pamibata. Banting upayang, mikihatin niyang ulaga. Ingke kayong pamag-ayuno. Nga na, nung mamayin kayong pasalamat, nung mamayin kayong panalangin, nung mamayin kayong pamag-ayuno, dungob kayo, king metong alugar, ayating kapayapan. Antimong silid, ayating katahimikan. At bayo yayarap, tingke kayong pamag-ayuno, linisan yung ganap. Ayin, ating kayong dadalan, ampo pang sisipitan, abeyatan, kingke kayong kasarilan. Alang kabaldugan, ingke kayong gagalawan. Ing Diyos, eya makisan metong, king taong ating kalingas-ngasan, alang katahimikan. King uli na niti, lakwan yung, ibalag yung, ing nanumang kamangmangan. Ayati yung babyebeyatan, kainan karingke kayong kasarilinan. Uling nung sasabyan yung, lalakad kayo, kimbanal ng kapamintuan. Uli na pablasang kaluguran niya, itang may sabing Diyos. Dapat, nung iya mo kakasundo, o ating kang kakasundo ka rin kang kapatad, metong kang malaram mataw. Uli na pablasang, makanano mo nga sabing kaluguran may itang Diyos sa mo akakit, nung mismong ingkek ang metong nga kapatad. Abatsawanan mo, kingkek ang panimanman, aye mo aluluguran. Metong kang malaram. King uli na niti, muna king sabla, linisan yung ganap, tingke kayong kasarili niyo. Banting upayang, ing nanumangke kayong kayaduanan. Miabye, at alang kakulangan. Uling pakatandanan nyo, nung nanong ingke kayong sidya, itimurin, ing mi pagkalog kaya kayo. King uli na niti, dakal pang kabyasnan, ing malyaring kaya kayong ngaramdaman. Tulutan nyo sanang, ketang ditak-ditak, ating kong masimpan, karengke kayong balang dapukanan. Eya maging bawg, ingke kayong kapagalan. Ay rapyo sanang ganap, tingke kayong balang sarili,
mit mong ating kalinisan, ampon kapayapan. Ating pamagpakumbaba, tapat apamanisi, karing sablang kakulangan. King uli na niti, mingat kayong. Karing ati yung taong kaya kayong maging kasalamuha. Lipat na nitingati yung sakit, kadurugang, ing taong atin niya pang aliwang pake, amalyaring gawan. Uli na pablasang, king kasakitan, ayati yung lalaganap. Dakal na taong, ingati yung magbalat kayo. Panting upayang, akwana, itang sabla ng kapagnasan. Ano niya, mingat kayo. Banting upayang, kayo malinlang. At mapurayit, ing balang kasarili na. Misip kayo, at magaral kayo. Manalastas kayo, karing bage-bage adaratang ke kayo. Makanyan mo naman, ipanabilin kong, karing ke kayong kapatad. Atiyo, dasening kapanandaman. Ibyeyo sana itang karampatan. Amalyari yung gawan. Ipaliyo itang lugod. Balang ati yung kapatad. Amanandaman. Mamuntu ka niya man, miyembro siya man, gabi yaman. Anak, ampon matuwa, kaya kayo lang pasyalan. Banting upayang, itang tula, mulit yang ipagkalob, at mayakit king karelang kabilya. King uli na niti, mapanalangin kayo. Uling ing tutong laban, iti lalo yang daragon. Pakatandaanan nyo, ing biening tao keti sulip, aliwaya ing tunay kakarinan nyo. Iti ya ing lugar banting upayang pipagobran, aliwa iti ing lugar ake kayong pipagpainawan. King uli na niti, maging matibe kayo. Kapamilatanan ning kaya kayong pamanalig, pamanalangin, pamagayuno. Ting bage, negatibo, maging positibo la. Kingke kayong panimanman. Kapamilatana, ning matapat yung kapanaligan. King ulidaring mabanglo yung dapat. King mayap yung kapagnasan. King uli na niti, ilang lugod, ampong saw ko, kekongan. Mingat kayo, karing balang ke kayong pamanlakad. Ing pamanalangin, yait matibe kambilan, kapamilatana ning ke kayong kasalpan tayanan. Ing lugod,
ampon saup na nitang Diyos, ing kapayapan, ampon upayana, iyasana, ing magparati kikongan. King lugod, ampon saup na nitang Diyos, at ing patnubena, ing Espirito'y Santo, lakwan, ganapay. Isop-sop ang tamo po. Ing simulayin na ning pamanuwalayo lugod king kabyasnan kan ke koyativ sablang magaral na ning Diyos king babo mumuna king yabot king kalam ke kayo king kapamilatana ning kekong pamaniwala king lagyo na ning espiritismong kekong paniwalan mga intulid mo nga na king bayang magaral ing metong atawo banang pakibitasan king kayang kasarilinan nung nanulang bage king maliyaring IBAU king kekong kasalpan tayanan king kanakong saglit apanipo iyo ing babiyeku ke kayo layayo ing bisang makibat king kanakong pangayati nanula ring maliyaring IBAU king kekong kasalpantayanan angini kekong katatalakaran. Alang bisang makibat ke kayo lawen maying tao. King kayang pamagaral, king kayang kasalpantayanan, nabalo king kayang sarili nung nanulang bagay ring maliyaring IBN ning tao king kayang kasalpantayanan. No ka rin niya kaya maliyaring makilala yung tao. No ka rin niya kaya maliyaring mayakit yung tao. Ang eni king kayang katatalakaran. King kekong kasalpantayanan. Pakabitasan niyo o taong magaral. King atiyo ang eni kekong kapanwalan. Ela mo bukod makiramdam ding sarili. Emo sana king amano dimdamyong eni. Kay bat kalualyo king tabernakulo alanong atandanan ding sarili. King atiyo magpakilala mo karing sarili yo. King kekong kasalpantayanan, emo sana potang ikayo ingating kayong kailangan. Karin kayo mo maliyaring magpakilala. Karin niya mo maliyaring mayakiting tao.
Nune may git pa naman pakabitasan iyo. Ingke kong kasalpantayanan, ake kayong katatalakaran, nga na mamit bitiyang kapibabatan. Nga na mamit bitiyang kababan. Uling ing tao, king kayang pamanuwala, nung alakong dapat pakatandanan niyo, maging alayang kabaldugan ing tao. Ang giyamang oras-oras ding amano daramdaman nyo la. Dapat eyo dirinan laman karingke ko ang pakiramdam nga no maging alang kabaldugan. Magpakilala kayo, tikdokong matibe, tingke kong pamanuwala ni kayating kabitasan karing bukas. Magpakilala karing sariliyo na ikayo at ikayunapin ing tuni. Ang maging talatukina ning maestrong Ginoo king kayang kagulutan. Di na niyong imalan ding balang amanong kaya kayong daramdaman. E itang dimdamiyong ni kawuliyo alanan. Pakatantanan. Lugod kinating kabyasnan. Manmalyaring gawanan. Mumugit ing mesa. Ikong sablang manong kulang. Di kayong kayanakan amapilan. Panuanan ko rin kaya kong panamdam. Di kayong sablang manong kulan pati na membro. Nuwan lang nga nariatang ating kusa king tungkulan. Nuwan la riatang gagawa. Paring kautusan pabiyenan ng Diyos kaya kayo. Pakatandaan niyo. Karing bagay-bagay. Kaya kayong akakit ngening salukuyan. Matulid mo pin ing misasan metong ko panamdam karing kaya kong katungkulan. Kayo sana pasayangan ng kaya kayong kapagalan. King kaya kong pamanuparan. Lalo na karing pengariyo ang iniyati yung makatagan amapilan. Wapin, isunduyo ingati yung gagawan niyo. Gawan niyo itang tungkulan amin arapat dapat gawanan ng tao. Ing kanuwanan babiyeke kaya kayong sabla. Ing kaya kong kasalpantayanan amatibe. Harapanan ng Diyos. Panting upayang mayakit kayo. Panting upayang may patutuan nyo ing balang metong kaya kayo. Ang giyamang maniwala ko. Ang giyamang daramdam yo, ing tao karing kabyas nun. Dapat nung wala lang laman. Nano yung karelang kaulagahan. Ala, pakatandaanan niyo. Ing balang amanong daramdaman niyo, abilang kasaglungan king minuna kanako. Nuwan niyo nga no, ing malinis sa puso, waling akit ng Diyos. Nuwan niyo nga na ing mapibabataw, waling dasna na itang sablang burina. Material yaman o espiritual, lawen niyo, mamatyawan kayo. Nung ala kong kapibabatan, ala kong malyaring pararasan, king nano yapaman. Uling iti, yo, ing matulid agawan niyo. Ibabata, mapagpakumbaba.
king kekong kasarilinan, king kekong pamanakbang, king tunay yung pararasan bayang malyaring iti at akamtan karing bukas. Muling bisa kayo ang punali. Ngening ikayo, metayid kayo, menwala kayo, sinalpantaya kayo. Matulid mo nga na, gawan nyo la. Ting bage, aburin na ning Gino, karing balang metong ke kayo. Isanwari, ting burin na ning Diyos ke kayo, king banong daptan ning tao. Lugod, king ating kabiasnan, king bayong malyaring gawan, king aldoman o bengi, ning kekong kapanwalan. Uling ning inglugod alayo, pakatanda na niyo, nanulo, at maging alalang kabaldugan, ding balang amanong kekong daramdaman, kagumna ning magpakabiyasa kayo, at iagapeyo ding balang dapat yu, king bakong mipatutuan ng puan mipakilala, king kekong kasalpantayanan. Kikong sabla-sabla, ang inidisan ko king kekayong banal a pamitipon. Panuwanan kong sabla, king kekong pamagkapilit, king bayang malyaring pamintuan ang ponsamban ing maestrong Ginong ake kayong paniwanan. Ikong sablangin, ulit-ulit, babiyemi kaya kayo. Mapanalangin kayo. Mapagsiyasat lo ring sarili yo. Mubukod ing pakiramdaman yo ring balang amano. Nung may git deti talastasan nyo lo. Nung deti maging atin lang panyulong king kekong kasalpantayanan. King uli no, ning lugod na ng Diyos, ababiye na kaya kayo. King panaliyong pamitipon, may kiyabeyo, king pili libugtan yu. Uling ating makatalakan niyang santong libro nga na, nuan lo atet ang adua, ampon at lungana. O, pisasabihan de, ing banal kong lagyu. Kanito, at yuko pili libugtan do. Makatuliran mo ngeni, ikong sablang talasal pantaya, magtibe na kayo. Eno sana maging adwa, lob, ding kekong sarili, nune magmetong kayo, miyabe-yabe kayo. Nung atin mang magkulang ke kayo, bilang may kakapatad, king lagyo na ning Ginoo ing mituturwanan kayo. Ing mipapamatawad kayo, uling itiyo ing matulid agawa na ning tao, king ulino ning kayang kasalpantayanan, king kayang pamagaral, ikong sabla talingtingan niyo ding balang amano ake kayong daramdaman. Tinguli na niti, king ke kayong nobena, igaleye itang metong. Banting upayang lalo kong mipatutuan karing bukas. Karing kaparalanan ababienan ng Diyos, ke kayo sablang talasal pantaya, eko sana malyaring pakulang. Ni eko malyaring palabis, uling ing neno mang pakulang nga na, ni palabis man, iti mabatbatya. Makatanda na niyo sa ding amano, angeni daramdaman niyo king banaliyong pamitipon, meging kasuglungan lo karing amano amino ng dimdamiyo. Dakal, adakal, asalamat kaya kong sabla.
Wapin eko tutok ng kingkekong pamanuparan. Wapin eyo lalako karingkekong kasarilinan itang kapibabatan. Piyayaptasan yung maigit tingkekong panamdam king mesabing lugod. Kaptasan yung anding pusuyo. Miyabe-yabe kayo. Uling yo ing dapat ampong matulid. Ngening ikayo at yuko king kasalpantayanan angeni ake kayong kata talakaran. Dakal, asalamat ke kayo, ning meging kasuglungan, maging panyulong nosa ning balang katao ke kayo. Deti, ilang binye kong suyo, ilang binye kong yampang, king ate yung pamangan, ake kayo makayapag king penan di tayti. Di pakabsyan ko sa ikong sabla, karing aman, hilaring makuyad, adela ko, kaya kayo. Itang makuyad, alwa itang makaba. Uling yung tao, ang nga yung kasalpantayanan nung misan, mga hinipan niyo. Itanamong makuyad, iya ingidali iyo. King kaya kong pamagnobeno, king banting upayang karing bukas, lalo kong mipatutuan. Karing binyen ang kaparalanan ng Diyos, kaya kayo, ban malyari kong managumpe karing bukas. Aldol. Eko sa malyaring manamdaman tikan, kapagalan, karing mayap apamanyapat, aburinan ng Diyos, kaya kayo, ilarete. Karing kanakong suyo, kasuglungan, karing kabiasnan, amidala, kaya kayo. King kanakong bendesyon at king kanakong pamipala, king penanditayti, tanggapan niya. Sablang talasal pantaya, king lagyuna, ning mayupayang ginong Diyos. Watal na niyong matalik karing gamatiyo, ding kekong tungkulan. Wa eyo bibili king libutan na ning dalan. Tune may get pa naman isad sa diye. Ang ga king tawleng singap no ning kekong ginawa. Salamat ke kayo ating lugod. At upaya na ning Diyos lalakwan ko kekongan. Bakong malyaring manatili king kapayapan. Adios sing sinoyo ke kayo. Abilang meging kadwa, panuanan dako nga ni kong sabla, Apostol Santiago, kapayapan kayo. Adios. Gawa tayo po yung basket. Ay aming isa-isa-isay, ang dakilang ngalan mo, Jesus, itataas sa
magandang umaga po sa ating Panginoon at sa ating magulang at mga kapatid. Kahit po hindi ako masyadong biyasa sa Tagalog, pipilitin ko kasi meron daw pong nanonood ngayon sa atin sa YouTube. Kaya po pilitin natin na magtagalog tayo. Meron po ata tayong bisita na hindi pamilyar sa akin, yung sa likod ng nakasalamin. Alam ko po tayong lahat. Tignan niyo ang pagmamahal ng ating Panginoon sa atin. Ang sabi ng Banal na Espiritu kanina, pinapaano yung himnos natin sa nobena. Nagtanong po ang ating kapatid kung alin. Ang sabi niya yung maiksi. Ano po? Dahil nakikita sa atin ng ating Panginoon at mga banal na Espiritu, yung sa Tagalog, yung manginipan. Kasi hindi po tayo masyadong sanay sa mahaba at sa sobrang haba, hindi na natin lahat na ipapasok sa ating mga sarili, sa ating puso. Kaya po ganoon ang sinasabi ko, huwag silang magdamdam ang ating mga bibliatiko. Kasi po pag sobra na ang ating sinasabi, nagre-reflect din po sa atin. Ano po? Katulad ko, halimbawa, gumagamit ako ng kalahating oras na aking pagsasalita rito. Tapos, yung sinasabi ko, hindi nyo naman nakikita lahat sa akin. Hindi rin po matatanggap ng ibang tao, ang ating mga kapatid. Kaya po kung pwede, yung lamang pong dapat na kaya nating kunin, kaya nating tanggapin sa ating sarili, yun lamang po ang ating bibigay na pag-aaral sa ating mga kapatid. Hindi po kailangan yung mahaba. Pinaka-importante po, yung maiksing importanteng magagawa natin, yung lama. Kailangan yun lang. No po? Pangalawa, kaya po gawa ko po dalawa yung basket. Tinanong ko po sa ating mga kapatid kung pagbigay tayo ng abuloy sa ating magulang na pumunta na sa buhay na espiritu, yung asawa po ni Ate Lina, Darang Lina. Kapatid po natin sa pananampalataya. Kaya po, pinagawa ko yung ikot yung basket, nagtanong ako sa direktor natin para po mapunta sa kanya yung pangalawang basket. Ako ang umawak sa ating mesa ngayon, may lagnat. Tumawag po sa akin kagabi. Kaya sabi ko, nabigyan naman akong pagkakataon para yung nasa uling upuan. Kaya po yung nasa likod ngayon, pagkatapos ng ating bibliatiko, kung may oras pa, magandaan-da na po kayong nasa likod. Dahil po kayo ang unang tatawagin ko. Panayantayin po natin ang ating kapatid. Hello. Isang papuri at pasasalamat sa ating banal na lumikha ang aking ipinaabot ngayong umagang ito. Mga minamahal po naming mga kapatid sa pananampalataya, isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Ako po ay nagagalak dahil po nabigyan na naman ako ng pagkakataon upang sa gayon ay mag-aral uli sa eskwelahan ng buhay kung saan ang bawat isa sa atin ay nagkakaroon ng pag-aaral upang sa ikauunlad ng ating pananampalataya, lalong higit ang espiritong nananahan sa ating mga katawang laman. Datapwat, nung isang araw po, tineksa ko ng ating presidente na ako daw ang magi-speaker.
sa kadahilan ng bigla pong nagkasakit yung maliit ko, sabi ko, press ka ako, baka sakali, hindi ako pwede. Kasi alam mo na, baka hindi ko mapag-andaan. Ganun pa man, ganun po, kalakiyang pagmamahal sa atin ng ating mahal na Panginoon. Katulong ng kanyang mga banal na batlaya upang sa gayon ay ipaabot sa atin ang bawat kaparaanan na dapat gawin ng bawat isa. Unang-una po, bago po ako pumunta sa dako ng ating paksa, gusto ko pong magbigay ng paalala sa mga ibinigay na abilin ng mga banal na batlayang dumating sa atin ngayong araw na ito. Kung saan sabi ng banal na batlaya, sa kabila man ng pandemyang dumadaan sa ating buhay, sabi niya, kailangan magsipag-ingat tayo. Ang bawat isa sa atin, lalong igit sa mga taong ating nakakaalubilo. Bakit po? Unang-una, alam po natin, yung sakit na kumakalat sa mundong ibabaw ay kung saan natatransmit po kung tayo po ay magkakalapit. At ganun din po, ipinaalala niya ang bagay na ito na mag-iingat din po daw tayo sa mga tao na kung saan, kumbaga, sa isang tupa, ang isang kambing ay mag-aan yung isang tupa, itinatago po nila ang kanilang sungay. Ibig pong sabihin, mayroon po tayong kasabihan na bago po daw tayo magtiwala, kailangan po munang magduda tayo. Dahil po, laganap na po ang pag-iirap sa buong mundo. Kung minsan po, nakikita rin natin, dahil po sa kagutuman, yung mga magnanakaw po, nagsasamantala dahil ang kanilang sinasabi ay nagugutom sila. Kaya nagpapaalala ang mga banal na batlaya na kung saan, kung ano ang dapat nating gawin. At lalong higit, ibinigay pong karagdagang habilin tungkol po sa nobenang ginagawa natin na kung maaari po na yung isang imno ay kailangan pong gawin natin kahit na po yung pinakamaiksi lamang. Dahil yun po ang nararapat. At sana po magkaisa tayo at magiging isa ang ating mga hakbang upang sa gayon ay maipanalo natin ang tunay na pag-ibig ng Diyos na kung saan bakain natin ang sakit na ito sa pamamagitan ng ating pagkakaisa, sa pamamagitan ng po ng nobena. Kasi po, buhat po ng nag-umpisa yung pandemya, naging konti na lang po yung nag-nobena. Okay lang po yun eh. Wala pong problema dahil po bawal po nung panahon na yun ang pagtitipon. So ngayon pong MGCQ tayo, pwede po tayong magtipon na mayroong pag-iingat. Mayroong pong social distancing, face mask, at iniingi po ng pamunuan, nabasa ko lang po sa lugar ng mga nanunungkulan kung saan yung UCFI na ano pong tawag doon? Yung ano ng UCFI? Page. Opo, yung UCFI page. Kailangan daw po tayong mayroong social distancing, meron po tayong face mask, at lalong higit. Dahil po ipinatubad ng gobyerno natin yung face shield sa mga public. Kaya nga po, dapat po nating gawin.
Sana po magawa po natin ng tama upang sa gayon ay makasunod tayo sa kagustuhan ng ating gobyerno, sa mga nasa itaas nating mga nanunungkulan, upang sa gayon ay hindi tayo magkamali sa bawat takbang po natin. Senior na rin po natin ng presidente po tayo dito sa ano pong tawag ngayon sa atin? Sa PPC 5. Senior niya po sa atin yon, kaso di lang po natin napansin. Marami pong nagko-comment na kailangan daw po naka-facial din tayo dahil po yun ang hinihingi ng ating gobyerno. Tama naman po yun dahil dapat po tayong mag-ingat na kung saan upang sa gayon ay magawa natin ang ating mga banal na tungkulin na po na mayroong pag-iingat. At dadako po ako ngayon sa isang napakahalagang paksa na kung saan ang tema po natin ang turo ni Jesus sa pag-aayuno ukol sa aral ng Espiritismo. Ano po ba ang pag-aayuno? Meditation po sa English. Ayon po kay Google, ito po ang kanyang sinasabi. Na po? Kasi po, kasunod po ng Biblia ay si Google. Dahil lahat po ng gusto mong itanong, sasagutin po ni Google. Na meron naman po silang guide. Hindi lang po nila basta ipapublish yun kung hindi po nila napag-aralan ng gusto. Ganito po ang sinasabi ni Google. Meditation is a practice where an individual uses a technique such as mindfulness or focusing the mind on a particular object through or activity to train attention and awareness and achieve a mentally clear and emotionally calm and stable state. At ganon din po, ganito po ang sinasabi pa sa isa, meditation is a habitual process of training your mind to focus and redirect your thoughts. You can use it to increase awareness of yourself and your surroundings. Many people think of it as a way to reduce stress and develop concentration. Ang meditation po daw ay isang paraan o training, kasanayan sa bawat isa. Ang ating pag-iisip ay magkaroon ng pag-focus sa isang bagay, lalong higit sa ating Panginoon. Ganito po ang sinasabi ni Google. Kaya nga po, ang meditation, meron pong 6 na klase ng meditation. Ito po ang mindfulness meditation, spiritual meditation, focus meditation, movement meditation, mantra meditation, transcendental meditation. Pero sa atin po, ang karaniwan po nating ginagawa ay yung spiritual meditation. At meron din pong gumagamit ng meditation kung minsan, siguro meron po sa atin sa loob ng kapatiran na ginagamit through yung pag-iisip na kung saan, kung minsan napapagalaw nila ang isang bagay. Dahil po yun sa meditation. Na kung saan kasanayan ang ginagawa natin. Bakit po kailangan ang meditation sa atin? Ang meditation po ay isang napakagandang paraan upang sa gayon ay makalapit po tayong lalo sa ating Panginoon. Kasi po sabi nila, ang panalangin ay siyang susi upang sa gayon ay makausap natin ang Panginoon. Ano po ba ang ginagawa ng meditation? Para po lalo pong gumanda
ang ating ugnayan sa ating Panginoon. Kasi po, sinasabi po dito, na ang meditasyon ay paraan upang sa gayon ay maging isa. Makaisa natin ang ating Panginoon. Kung minsan po nananalangin tayo, dumadaan po sa buhay natin na nananalangin po tayo na parang panalangin lang. Wala po yung kaandaan kung saan ang paraan ng ugnayan sa ating Panginoon na makiisa sa pamamagitan ng meditasyon. Kapag naman po ginawa po natin ang proseso ng meditasyon, kapag po nananalangin tayo, para pong pinapatnubayan po tayo ng banal na batlaya upang sa gayon ang ating panalangin ay maging kahaya-aya sa harapan ng ating Panginoon. Ang bagay pong ito, lahat po tayo naranasan na natin. Hindi lamang po natin alam na meditation pala, yung pakikipag-isa sa ating Panginoon. Ang sabi ng banal na batlaya, dapat daw po, kung tayo ay nagme-meditate, kailangan daw, meron tayong kataimikan. Pwede daw, pumasok tayo sa isang silid. At sinasabi din naman po sa banal na kasulatan. Kapag po nasanayan na po yung proseso ng meditasyon sa atin, may makikita po tayong pagkakaiba nung hindi po natin ginagawa ang meditation tsaka yung paggawa natin ng meditation. Paano po pa yung tunay na kaparaanan o proseso ng meditasyon? Naayon po dito sa nakasulat sa Isaiah Kapitulo 58, versikulo 3. Ganito pong nakasaad. Isaiah 58:3 hanggang 6. Kaya nga po itong prosesong ito kapag po nagawa natin, tsak po nauunlad ang ating pananampalataya, lalong igit yung espiritong nananaan sa ating mga katawang laman. Ganito po nakasulat sa Isaiah 58:3, ano't kami ay nag-aayuno. Sabi nila, at hindi mo nakikita, ano't aming pinagdadalamhati ang aming kaluluwa. At hindi mo mapapansin, narito sa kaarawan ng iyong pag-aayunong inihingi ang lahat ninyong ginagawa. Kayo'y nangag-aayuno para sa pakikipag-alit at pakikipagtalo upang manakit ng suntok ng kasamaan. Hindi kayo nangag-aayuno sa araw na ito upang inyong iparinig ang inyong tinig sa itaas. 5. Yan baga ang pag-aayuno na aking pinili. Ang araw na pagdadalamhatian ng tao ang kanyang kaluluwa. Ang iyuko ang kanyang ulo na parang yantok at maglatag ng magaspang na kayo at abo sa ilalim niya. Yubang tawagin ito na nag-aayuno at kalugulugod na sa araw ng Panginoon. 6. Ganito pong nakasaad sa 6. Hindi baga ito ang ayuno na aking pinili, na kalagin ang tali ng kasamang naipipigati at iyong alisin ang lahat ng mga atang. Gayon po pala ang proseso ng pag-aayuno. Sabi ng banal na batlaya, alisin po natin lahat ng ating mga pinapasan, lahat ng mga problema, lahat ng hindi kanais. Ang tunay na paraan sa pag-aayuno na kailangan huwag kang pumunta sa maingay na lugar. Kaya nga sabi ng banal na batlaya, ipinit mo ang silid na kung saan merong kataimikan. Paano po tayo mag-aayuno kung
nag-aayuno ka, may kumakanta doon, may naririnig kang pumupukpok, nawawala po yung focus sa ating kaisipan. Paano ka po mag-aayuno kung bit-bit mo puro negatibo o yung mga bagay na iyong pasan ang iyong dala-dala? Kaya nga po magkaroon po tayo ng focus sa ating kaisipan. Kaya nga sinasabi ng Google, magkaroon po tayo ng focus o pamamaraan, pag-aaral kung paano po natin i-focus ang ating kaisipan sa isang bagay. Ang ibig pong sabihin, kapag po nakapag-ayuno po tayo, nagawa po natin yung pag-aayuno, kahit po kanta ka ng kanta dyan, tawa ka ng tawa dun, may dumadaan pong sasakyan, hindi mo po naririnig. Yun po ang tinatawag na focus. Yun po ang aalisin mo ang lahat ng negatibong bagay. At kapag nagawa po natin ang pag-aayuno, doon po tayo humingi ng tulong sa ating Panginoon sa pamamagitan po ng panalangin. Kasi po kung pupunta ka lang, kung minsan dinaranas po natin, kahit pagod ka, mananalangin ka, kung minsan po nalilimutan mo pa kung anong sasabihin mo. Pero kung nag-ayuno ka, papatnubayan po tayo ng banal na batlaya upang sa gayon ay magiging maganda ang ating panalangin na kung saan ay makikipag-ugnayan tayo sa ating Panginoon. Kapag po nagawa natin ang tamang paraan ng pag-aayuno, kung minsan po kasi, ako po, dinaranas ko kung minsan kapag nagbe-meditate ako, ang dami kong naririnig, ang dami kong naiisip. Meron pong proseso yon para ang kaloob-looban natin ng ating kaisipan at tinuturo din po sa mga medium ang tamang pag-inga, yung inhale, exhale meditation, paghinga. Kasi kapag nag-inhale, exhale po tayo, parang nare-repress po ang ating sarili. Kung naguguluhan po ang ating pag-iisip, magkakaroon po tayo ng focus kapag nag-inhale tayo. Kapag po alam na natin yung pag-aayuno, ano po ang sinasabi ng banal na Biblia? Dito po sa Mateo Kapitulo 17, versikulo 20. Ito po ang sinasabi niya. Kung nagagawa po natin yung pag-aayuno. Mateo 17:20. At sinabi niya sa kanila, dahil sa kakaunting ng inyong pananampalataya, sapagkat katotohanang sinasabi ko sa inyo, kung magkakaroon kayo ng pananampalataya na kasinlaki ng isang mustasa, at masasabi niyo sa bundok, ito ay lumipat mula rito hanggang doon, at ito'y lilipat, at sa inyong hindi may pangyayari. At sa inyo'y hindi may pangyayari. Kaya nga po, kung nagawa po natin yung tamang paraan, wala pong imposible sa ating Panginoon. Sinasabi niya, pwede mong ilipat ang bundok sa dagat. Kahit meron ka man lang nakatiting na pananampalataya na tulad ng isang buto ng mustasa. Nakikita po natin ang buto ng mustasa, maliit lamang, pero nagiging bilog. At sa pamamagitan ng pakikipag-ugnayan sa ating mahal na Panginoon, nangyayari ang mga bagay na mga misteryo sa ating buhay. Dito po sa 21, datapwat ang ganito'y hindi lumalabas kundi sa pamamagitan ng panalangin at pag-aayuno. Kaya nga po, hindi po natin magagawa ang sinasabi ng Biblia na ang bundok ay mapalipat natin sa isang lugar, kundi lamang sa pamamagitan ng panalangin at ayuno. Kaya nga po, walang imposible kung natamaan po natin yung tamang paraan ng pakikiusap sa ating Panginoon. Kaya nga po, dapat po nating sanayin sa bawat sarili ang pag-aayuno. Kung minsan po,
nasasabi natin na ba't ganon yung banal na dumating? Di ba niya nababasa ang aking damdamin? Ha? Nababasa po nila. Pero hindi ka nila tinatawag. Bakit po? Dahil po kulang ang iyong kandaan. Upang sa gayon, ang nilalaman ng iyong puso ay kanyang sabihin. Kulang po ang ating kasanayan at kaandaan upang sa gayon, tayo po tayo ay makiisa sa ating Panginoon. Dahil po ang susi sa ating pananampalataya at pakikipag-ugnayan sa banal na batlaya ay ang pag-aayuno na may kasamang panalangin. Kaya nga po, mga minamahal na kapatid, ang turo ni Jesucristo sa pag-aayuno, ayon sa naman sa aral ng Espiritismo, ang referensya po nila ay dito sa Mateo 6:17 hanggang 18, na kung saan datapot ikaw sa pag-aayuno mo ay langisin mo ang iyong ulo at ilimusan mo ang iyong muka. Yun po ang sinasabi niya. Dahil po, noon pa man po, ang kanyang mga alagad, nag-aayuno na. At mga sinaunang tao, na ayon po sa nakasulat sa Biblia. Pero ang pamamaraan pong kanilang ginagawa, dali lang po para po mapatunayan po natin na noon pa man ay ginagawa na ang pag-aayuno. Tulad ni Isaiah, Nehemia, Ezra, lahat po ng mga tagasunod ng ating Panginoon. Dumadaan po sila sa proseso ng pag-aayuno. Datapot ang ginagawa lang nila noon ay ito po. Doon ang Panginoon nagsipag-ayuno ng araw na iyon hanggang sa kinahapunan at sila'y dito po sa mga 20:26 na handog na sunugin ang mga handog tungkol sa kapayapaan sa harap ng Panginoon. Noon po, nag-aayuno sila na may kasamang pag-aalay ng mga tupa. Ayun po, sinasabi niya, ang pag-aayuno, lagisin mo ang iyong ulo at ilimusan mo ang iyong muka. Yun po yung proseso ng kung may dumi ka po sa muka. Hindi po literal na muka na dumi ha. Yun po ay yung mga negatibong bagay na bitbit natin. Dalangisan po natin ang ating ulo. Ibig sabihin, magkakaroon po tayo ng focus. At dito po sa 18, upang wag kang makita ng mga tao na ikaw ay nag-aayuno, kundi ng ama mo na nasa lihim at ang ama mo ay nakakikita sa lihim, ay gagantihan ka. Kaya nga po kung nag-aayuno tayo, kailangan po yung tahimik na lugar na hindi po tulad ng isang taong nananalangin sa daan. Nakasulat po sa Biblia yon, na kung saan pinalulungkot pa ang mukha, sabi ng nakasulat, na pinakikita sa mga tao. Parang banal sila, pero ang totoo ay hindi pala. Ang ablas ng, ang tawag doon? Ang kaloob na may babalik sa kanila ay tinanggap na nila. Palangputan din karelang sarili. Pero yung ang paraan po na tinuturo sa atin ng ating Panginoon, na ayon po sa katuruan ng Espiritismo, na kapag nag-aayuno, ay ipinid natin ang ating sarili sa isang tahimik na lugar na kung saan hindi ka nakikita ng maraming tao, kundi ng ating Panginoong nasa langit, saan tinitignan niya ang tunay na laman ng ating mga puso, ang tunay na ninanasa ng ating mga puso sa pamamagitan ng daing na may panalangin
at pag-aayuno. Sana po sa umagang ito, nagkaroon ng kahit na konting kaalaman kung gaano kaalaga ang isang pag-aayuno sa isang mananampalataya at kung ano ang dapat gawin ng isang nag-aayuno na kailangan po nating linisin ng ating kaloob-looban upang sa gayon ay makiisa sa atin ang ating Panginoon. Uli at ipinaabot ko po ang isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Naway masumpungan po natin ang ganap na kapayapaan sa kaibuturan ng ating mga puso sa pamamagitan ng pagpapala ng ating Panginoon sa bawat araw po ng ating buhay. Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Hello. Hello po. Parang naantok na yata. Kaya pa po? Kaya pang tiisin? Ang sabi po ng Banal na Batlaya kanina, king wikang Kapampangan, sabi po, nano ing sinadya, ya mo rin imipagkalub. Kung isadya tayo po yung kiyakatang sarili, hanggang mayari po yung kiyakatamo nga pamanyang ba, na alang masayang kiyang kiyakatamo pong pamagaraliti, ya po yung kiyakatang tanggapan. Hello. Tarandan nyo po, parang mahina. At kung paano po ang sabi ng pamati ng unang banal, sabi po, intune makipag-ugnayan ketang metong nga Diyos, taglene ing kapayapan, tapat, apamanisi, kababan, kalinisan, at katapatan. Ano po? Makipag-ugnayan tamo po ketang metong nga Diyos, tunay itamo po may kasala tamo. Nanong makananong kung nag-aayuno po tayo, taglay po natin ang pagsisisi paglapit sa Panginoon. Ano po? Na kung paano po sinasabi, sabi din ng banal, tuwan niya po kaning malinis sa puso o uling akit ni Diyos. Pasantaya po yan king sulat ng San Mateo 5:8 at ipong basahin. Mapalad ang mga malinis na puso sapagkat makikita nila ang Diyos. Yan po ang nabanggit kanina. Sino po kaya ang malinis na puso sa atin ngayon? Makikita niya ang Panginoon. Ano po? Na kung paano po sabi, sa paraan ng pag-aayuno, ay linisin natin ang ating pag-iisip, ang ating kalooban. Kasi po kung taglayin natin ang kaguluhan o ang makamundong bagay, ano po, hindi po mananaan at makikipag-ugnayan ang Diyos sa atin. Dahil po ang Diyos ay Diyos ng kapayapaan. Ano po? Basahin po natin dito sa Joel 2:12 kung paano po ang pag-aayuno at pagsisisi ng isang nag-aayuno sa kanyang mga kasalanan. Basahin po natin. Ngayon, sabi ng Panginoon, magsipanumbalik kayo sa akin ng inyong buong puso na may pag-aayuno at may pananangis at may pananambitan. Ano po? Yan po binanggit ng banal kanina. Ano po? Kaya sana po magawa natin ang tunay na pag-aayuno upang ang Diyos ay may pag-ugnayan sa atin. Ano po? Kasi po ang pag-aayuno ay isang paraan ng pagpapagaan ng kalooban, ng bigat sa katawan, ng pasanin sa buhay. Ano po? Kasi iiwanan mo makamundong bagay eh. Aalisin mo lahat yan, makikipag-ugnayan ka sa Diyos. Ano po? Sino na po bang nagayuno ngayon sino nagayuno sa atin?
Pwede pong malaman kung sino nang nag-ayuno sa atin? Oh. Sino pa po? Isa lang na nagtaas ng kamay. Sino pa po? Parang isa lang. Ang nag-aayuno po, ang sabi po, alisin mo ang iyong kaguluhan sa iyong pag-iisip. Kung may galit ka sa iyong kapatid, sabi po nga ng banal, ibalagyuan na. Tugseta mo po, itapon natin. Ano po? Na kung paano po may benepisyo po ang pag-aayuno. Hindi lang sa physical na katawan, kundi sa spiritual na rin. Sa material po, kung mapansin nyo yung mga nag-ayuno, kung may bigat sa inyong damdamin o yung pag-iisip sa iyong katawan, o kung may literal po kayong sakit, kung idadalong nyo po sa Panginoon yan, ay maiibsan at mawawala. Ano po? At ang inyong espiritu, lagi po na sinasabi ko, kung yan po'y payat, ay magiging mataba, magiging malusog, lalakas. Ano po? Literal na po ang aking sinasabi. Kung gusto po nating maging mataba ang ating spiritual, kapatid, gawin po natin ang proseso at pamamaraan na itinuro ng Diyos sa atin, na pinapaalala ng mga banal sa atin. At pinapatunayan po ng banal na kasulatan na sinasambitla ng mga banal. Ano po? Tama po ba? Tama. Wala kayong choice. Tama lang. Ano po? Kung paano pong tayo po'y basta ng isa pang referensya na kung paanong baka tayo po yung mga nag-aayuno na nagpapaimbabaw. Ano po, gaya ng mga nakikita natin. Atin pong basahin sa San Mateo 6:16. Bukod dito, pagka kayo'y nag-aayuno, huwag kayong gaya ng mga nagpapaimbabaw na may mapapanlaw ang muka sapagkat kanilang pinapasama ang kanilang muka o muka nila upang makita ng mga tao sila'y nag-aayuno. Katotohanan, sinasabi ko sa inyo, tinanggap na nila ang kanilang ganti. Gusto nyo na ba tanggapin ang inyong ganti? Gawin nyo to. Gawin natin yan. Huwag naman sana. Tinuturo na mali yan. Ano po? Na kung paano sinasabi kanina ng banal na batlaya, ang pag-aayuno ay bigyan ng kapayapaan ng sarili, katahimikan, ano po, na kung paano kung mayroong sabi ng banal, silid o isang lugar na tahimik upang makipag-ugnayan sa Diyos. Ano po? Na walang nakakitang tao na ikaw ay nag-aayuno. Ano po? Ano pang sabi? Marami pong paraan ng pag-aayuno. Sabi po dito sa Oswe o Joshua 1:8, sabi po dito, na kung paanong ang salita ng Diyos ay ating sabi po sa English ay meditate on night and day. Sabi po dito ating basahin sa Tagalog, ang aklat na ito ng kautusan ay huwag maiiwalay sa inyong bibig, kundi inyong pagbula-bulayan araw at gabi,
upang inyong masunod na gawin ang ayon sa lahat ng nasusulat dito. Sapagkat kung magkagayoy, inyong pagiginawain ang inyong lakad. At kung magkagayoy, magtatamu ka ng mabuting kawakasan. Gusto po ba natin magtamo ng magandang kawakasan o mabuting kawakasan? Kaya po tayo nandito, gusto po natin magtamo ng magandang o mabuting kawakasan. Na kung paanong nandun ang Ama, ay gusto rin natin nandoon siya sa piling niya. Tama po ba? Kasi po ang mga sinasambitlan ng mga batlaya o banal na batlaya ay naaayon po sa sinasabi ng Biblia. Ano po? Kaya sabi po ng Oswe o Joshua 1:8, pagbulay-bulayan po daw natin araw at gabi. Hindi naman po yung nagbasa tayo mag-apon at magbasa ng buong gabi. Hindi naman po. Sa pamamaraan po ng pagpapasalamat, ano po, kung yung kahit magbasa lang po tayo ng, ano po siguro, ano lang po yan, mindset lang po yan sa ating sarili. Siguro kahit magbasa lang tayo ng verse, 2 verse sa umaga at sa gabi, ganun din. Ano po, parang refreshing na po sa mga paalala ng Diyos sa atin, mga sinasabi sa atin. Kasi po, kung lagi pong bumabalik yan sa ating isipan, kapatid, yan pong matinding panlaban natin sa tukso, sa kasamaan ng mundo. Ano po? Tama po ba? Sumasagot. Sabi, silence, it means yes. Sana po, yun po kanina medyo natatawa akong medyo na ano po kanina. Tumawag po ang banal na batlaya. Tinanong po tayo. Hindi lang kami. Tayo po tinanong. Tama? Na kung paano po, sabi niya, paano mo mapapatunayan o paano mo, ano ba yung tanong? Sa Kapampangan, sabi po, ano yung maibibigay mong, ano po? Mayambag mo kayong kasapantayanan. Anong maibibigay mo sa pananampalataya, paniniwala natin? Ano po? Minsan kasi po sa pananampalataya, inahanap po natin ano yung maibibigay ng mananampalataya, sa pananampalataya natin sa atin. Ganun po ang ano eh. Pero ang sabi po ng banal kanina, ano yung maiambag natin sa ating pananampalataya? Kapatid na Mike, kalbitan na ako po eh. Hindi akong pasagutan na. Totoo na po ninibalo kayo po yung sagot. Ali po. Uling pong balo kayo po tayo reverse na ako po yung banal. Uling balo ko yung sarili ko. Manyad ko pa po sikanan. Uling tao-tao mo na hindi ako pa pumag-aral ko. Uling atin niya pong counter sagutin yung espiritu balo ko po ito. Nanong makananong kung ita mo po agang pananito, po, nanong makananong nga yung bagtamo nung naigit itang salita ng Diyos na iwaga nagyakatamo, di nang tamo pong laman. At kanita siguradong sabyan na po ka na, agagawa mo na kaya. Siguradong ita po yung pakibat na. Pelinaw niya po yung banal. Kaya po yung sarili ko po palubusan. Pero makagulis na ako po. Ita mo po yung nga sabi ko. Po. At sana, tuloy-tuloy na po ini. Po. Uling ite po yung tunay tamong ayambag ay pakit lalong higit po rin taong at yung luwal ng kasalpantayanan. Uling din po ngalawang kasalpantayanan, patsura po yung kahit dakya katam. May at panwalang dakya katam. Iniitinggit tamo pong ipakit. Maya pabalita at tuturunan ng banal at sabyan ng Biblia kaya katamo ang nga di ng tanlaman. Apin po ito. Po. Kaya po, sabi natin po kining
Kenny pong tuloy kaya mo po itang sinabi ko nandiyan San Mateo 8 magtatambo po ken 9, sabi po Kenny. Nanong pakanano pong San Mateo 5:9. Ako pong pantalwi. Ako pumigaga ng aking gulat at di pang oras. Kapalad ang mga nagpapayapa sapagkat sila'y tatawaging anak ng Diyos. Sapagkat po ang Diyos ay kapayapaan, ano po, tayo po, sabi nga, sabi ng banal na batlaya, hindi po daw ito ang ating tiraan. Ano po, itong mundong na to na magulo. Baga ito po yung training ground natin upang mapakita natin sa Panginoon na tayo yung nakikipag-ugnayan sa Kanya. Kung ating dinadala ang kapayapaan. Kasi po ang mundo'y talagang magulo na. Ano po? Huwag po tayong umayon sa kagustuhan ng mundo, kundi po sa kapayapaan na kagustuhan po ng Panginoon. Muli po, aking binabalik ang mesa. To God be the glory. Marami pong salamat. Yang 5 minutes niya mo po. Yung labitagan ng oras din kang gulo, kaswelo da. Pero po magsabi kong pasabay kang mamuntukan, padaratang kang tutuki. Manta medina na kong oras. Ano po? Yang miras niya po yung oras kang kakatampaman niyan ba? Lawin niyo po yung lugod na nga pong ginukay katamo. Ay nga, sakit, dinatang kaya katamo, buong yato. Pero sabi na ni Manal, kita mo yung maging lunas ng pumpanulo niya po. Kaya tangkaya katamong tunay pamaminto, dapat apamisasan metong tamo, metong yang mayaplak yung kasakitan. Potangakit na ni Diyos yung kaya katang pamisasan metong. Kuling yung Diyos malugod siya kaya katamo, kaya itong banebane, at tunggal dito kaya gagawa tamong, kaya nga sapat din kaya katang gagawa, panuwanan ng Diyos. Kasi po, uling ala naman pong perfectong tao. Yung pamaniwala ang pong pamagobrag yung buri ng Diyos, siya tayo po akwa ketang mabilis, siya tayo akwa ketang nanong buri kong sabihan, noon ay itang banabanayad, tunggal ditak, makagawa tao at makatipon tamo ka rin ang mano ng Diyos. Ngayon po rin kaya katamong isasan metong, dito pong mumunang basket, 2,290 na po. Dito pong kadwang basket, 1,270 na po. Ilapin po rin ibiyata mo, kitang katamong pengari, na may wala na biyeng kayang asawa. Kaya biyataya po kayang kasalpantayanan. Kaya ko balo, nung desisyon na rin ng abi kong opisyalis kanini, nung buhumi nung 1.5. O buhutano po ko nung 1.5, din kaya katamong pisa-upsaop, para kaya tang kaya katamong pengaring may wala na, baka nito lapin naman gansal niya po. Kaya biyara ko po ko rin mabilog pong iglesia, yang sasaop kanini. Aluwa mo po, aluwa mo po yung kaming manungkulan. Kaya biyara ko nga po, yung mabilog ay iglesia, yang po yung sasaop kanini. Niya po, pasensya na ko po, nung yung komedi na oras, kaya tutuki. Pagsabi kayong pasibayang mesa, kayong mamuntukan niya kaya paparatakan. Bako pong mirinan oras. Ngayon po manyarata na.
tama po. At lukutan na po kano. Tigpang mayupaya, salamat po karing kapag-aralan at irumo kay kami. Kimulida rin kay kang pangako nung no ka rin iyabiya po ing meto nga turo. Bang din kay kang sarili ing ganap milang aubog king mitmong katuliran daring kay kang pamanyapat. Nung no ka rin tiruda po ing kaparalanan sana ka rin kay kang pamisip ing miganap lang ganap pan kanita Diyos ko karing aldo bukas ing maging malaya kaming tunto na matulid karing kay kang paintungulan. Salamat po Ginoo king kayabakan ay iti mapilan ke man bilang dapot ikapuing menimuna ke kami. Nung no ka rin ding sablang bagay apag-aralan sana rin kapag-aralan na reti maratinilo ka rin kekeng katandanan. At layon mo ngan pong linisan ding pusumi ilakoyo po itang bagay kagaspangan ka rin kekeng dapat. Karing amanong karampatan nunegi ng Diyos yung tipunan mo kami king mitmong lugod. Baki pong managumpi karing kekeng biye paintungulan. Ginoo king kayabakan iti ninuman po ing ating problemang bitbit. Akinan karing balang kekeng pisikang laman. Sana po ing kekang upaya ang pong patnube ing tanggapan miban kanita muli keng matula na bitbitan miyay tang pakinabang karing kekeng sarili. Makanyan mo rin po Ginoo ipanalangin ko ing mabilog aketawan. Nung no ka rin ing lalagana pasakita durugang king yatong karinan. Mabagsik yaman po iti bibiyang dano pampong lingas-ngas karing tao. Dapot kaya kami anak mong tatakot king kaya kang banalalagyo. Sumlagya sana ing salaning katuliran ng naume kami. Kini ampo ka rin king eke numano balang. Uring balumi kaya pong anak mo matnube ka ampong kakaulan mo kami karing adwa mong gamat. Salamat po ilaring kaya makuya da panalangin ngayon kayabakan. Diyos ko tanggapan mula at tanggapan mila naman tangkya kang pamipala manibat na po ngayon ang gaman king wakas yanasa. Salamat po, mayapayabak kaya po. Sibol Tagumpay Bie is now signing off. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpay Bie.